Happy Friday everyone. Sa ano, meron akong piluka. Dito wala akong piluka, natanggal siya kagabi. Well, anyways guys, good morning. Friday ngayon pero wala akong pasok kasi nagpa-leave ako kasi nga Monday is my mutual fund license exam. Pero anyways guys, may balita ako sa inyo. Tignan niyo na naman ang world ng Edmonton. Ayan. Nag-snow na ulit. Kahapon pa yan. Ang lalaki ng butil ng snow, guys. So, kung makita nyo lang, ang lalaki ng butil ng snow na naman, guys. Okay, nag-snow na naman. So, kahapon, nag-start ang snow. Ang daming na-disgrasya din ba? Kasi, slippery, very slippery. Yun talaga ba? Yung nangyayari, pag mag-snow na naman, laging may disgrasya. Kasi nga, mga tao, tapos yung mga road din, napaka-slippery. So, anyway guys, ang dumi ng bahay, makalat talaga. So, before ako mag-study, is maglinis muna konti. Hugas lang tayo ng plato, guys. Mamaya, kung hindi tayo tatamarin, pupunta tayo sa gig ni Sweet para sa birthday ni Tatay Digong. Happy 18th birthday, former president. Yes. Alam mo, may kliyente ako kahapon ba na Chinese. Hindi Chinese, Thailander ba? Sabi niya, nakita daw niya sa wakas daw na nakulong daw yung former president ng Pilipinas kasi mamamatay tao daw. Sinabi ko talaga ba? Nag-react talaga ako, no, that's a fake news. Like, if you go around and if you ask any Filipino, mostly, mga 99% siguro ng mga Filipinos, except lang doon sa mga ayaw kay Duterte. 99%, parang almost talaga half of the Filipinos, yung mga ganun, is pro-Duterte. Because, safe kami guys, lalo na sa mga tao Pilipino na andun sa Pilipinas talaga. Even nga, yung mga taga-Hague, diba? From Netherlands, kahit na ramdam namin yung pagbabago. Political. Lamdam kasi ang pagbabago talaga nung si Duterte yung umupo. Taging less crime, very safe, kahit hindi ka nangangamba ba, tapos less corruption. Talaga makikita mo talaga yung mga government employees, talagang nag-work talaga sila ba. Tapos less ang corruption, walang bigay-bigayan. Siguro may mga bigay-bigayan pero pasikreto na lang ba, yung mga fixers, mga ganon. Kasi ayaw talaga ni Duterte yung mga panahon na yun ba. And then, naging 10 years yung passport. Tapos, ako ang beneficiary. Ako isa sa mga mga beneficiary ng 10 years yung passport. So, at taka driver's license ata, nakalimutan ko na. Driver's license din, 10 years ata ba yun? So, very happy. And then, maano mo talaga na safe yung Philippines at that time ba? So, sinabi ko talaga, no, it's a fake news. So, media in the Philippines, some of them are paid by the current government, yung mga ganun. Siyempre, hindi nila ipapalabas yung kung ano talagang totoo. But if you will look at the social media, you would see how the Filipinos love Duterte. Sabi ko talaga sa kanya ba, I didn't know that. Yeah, at least ba na niya? Yeah, I didn't know that. Yeah. So you should just not rely on like a news, like media in the Philippines because they're contained. Sabi ko talaga, napasabi talaga ako dun sa kliyente namin ba. But anyways guys, sige, maano muna ako, libang, maglilibang muna ako, kakaibang libang to. So guys, kaka-study, so lang ako, hindi tayo magkain ng rice, mamaya na tayo mag-rice sa gabi. So gamitin ko lang tong aking SlimFast, masarap to, pero konti na lang ang natira. So, gawa muna tayo na aking shake. My milkshake person goes on a boy. So, ito lang. Konti na lang talaga siya. Yan na lang natira, guys. So, ayan. So, ito, nabili ko sa iHerb. Pero, meron pala siya sa Shoppers. Pero, mas mahal siya sa Shoppers. So, doon na lang ako sa iHerb.
iHerb. So, ito yung aking, pwede ko siyang lagyan ko siya ng nuts. Because I'm nuts. Yes. So, time check, it's, 12:56. Nasa chapter 9 pa lang ako. Chapter 9, pero naman, nasa summary lang ako. Hindi na ako nagsa-study talaga sa book. And then, practice quizzes na lang. End of chapter quizzes. So, yan guys. Ito lang muna yung ating gagawin. Okay. Yan. Berry lang meron ako. Pero kung meron akong iba, hindi na ako bibili nito guys kasi marami siyang yung parang seed. Ayan. Masarap to. Masarap ito at malinamnam. Cherry bomb. Charot. Tinanggal ko na yung isang ko guys kasi parang inantok na ako. Kasi hindi balance, di ba? Wala akong piluka sa aking kabila. Tapos meron sa kabila. Ano yon? Alien. So, kain muna tayo. And hopefully, matapos ko talaga today yung pag-aaral ko. Today and tomorrow, specifically for study talaga siya, guys. Kasi Monday na, 11 a.m. yung exam ko. And of course, I pray to the Lord kasi kung human effort ko, I can say that hindi ako makakapasa, pero by God's grace, alam kong ipapasa niya ako. And I'll claim it. And I will claim it. Hello guys! Nanonood ako ng yung sa road rage dyan sa Pilipinas. Nakakatakot kayo. Ay, buti na lang dito. Hindi naman sa kasi parang medyo talaga. Ay, hindi naman medyo. Usually sa mga drivers talaga dito nagbibigayan. Lalo na pag alam nilang parang dinig. Pero meron talagang ibang drivers naman talaga dito na maano din. Pero usually guys, nagbibigayan talaga dito. Pag nakita nilang nag-aaning-langan ka, yung parang nahihirapan yung mo. Kaya, I don't know if I can drive there in the Philippines. Baka makasagasa ako guys, hindi ako maano. Sanay ako dito ba na road policy, road rules, yung talaga. Kasi nga, kasi hindi naman sa pagmamalaki guys, pero dapat sana ang Pilipinas talaga may talaga sana ba? Yung road test ba? Yun din naman talaga, yung nakakaano lang. Kasi hindi naman sa lahat, paano ka magro-road test? Baka yun na naman yung mga way na para alam mo na. Pwede mabayaran. Yay! Ano ba yun? Nag-grant si Kiray. Hindi naman lahat ng mga corrupt, pero usually babayaran. Yeah. So, ayan guys. Nakapasa ako sa Bisaya ka, ma'am. Nakapasa ako sa aking IFIC. Nakapasa ako sa aking exam, guys. Sa aking exam sa investment fund na exam. So happy, praise the Lord talaga. After talaga ng exam, guys, at as in talaga umiyak talaga ako, naghuhugas pala ako ng plato. Ngayon pa lang ako nabuhay. Yun, nang muli. After talaga umiyak talaga ako. Papunta ko sa CR. Tapos talaga ako, Lord, salamat at by your grace. Kasi alam ko talaga, guys, na kung ako lang yung wala, hindi ako basado. Kasi as we age, lalo na ako, sabi ko talaga noon ba, matalino talaga ako. Feeling! Totoo ba yan? Mga subscribe kong classmate ko. Masasabi ko talaga noon na matalino ako ba? Yung yung brain, grabe yung memorization ko, yung ganun. Siguro as we age, dami nang naalala, tapos dito pa work and basta, daming factors. Yes.
So, in my own strength talaga, wisdom and knowledge and everything, hindi ko pa mapapasa yun, guys. Pero, oh my God, sa grace talaga, naipasa ko yung exam. Kasi nung nagpa-practice exam pa ako, guys, ano, iyak din ako. Umiyak din ako ba? Sabi ko, Lord, hindi ko talaga kaya i-memorize at ipasa. Hindi ko kaya ipasa kung exam nito. Hindi talaga kasi wala, kahit na nagsastudy ako, nabasa ko ng buong libro, walang nare-retain sa aking brain cells. Hindi talaga siya nare-retain sa aking memory talaga. Kaya hirap na hirap ako. Tapos kanina pa, mga voices of voices of evil ba? Na parang, nagpa-pray kasi ako kay pastor. Siyempre ako din, yung faith ko kay Lord, yung parang ganyan-ganyan, nag-pray ako. Sana maano ako. Basta, voice talaga ng evil ba na para mag-ano ka ba? Hindi ka maniwala sa ano ni Diyos, ng Diyos. Kasi, pag ano ko guys, pag take ko ng exam, sabi ko talaga, mga first 10 questions, sabi ko na talaga, ayoko na Lord. Alam ko nang hindi ako ano dito. Hindi ako papasa dito. Parang napanghinaan na ako ng loob ba. Kasi parang, ang hirap naman ng mga tanong. Although, yung mga tanong guys, ang pattern niya talaga is nandun sa mga, kung ano yung pinapractice exam ko, yun talaga yung mga patterns ng mga questions lang din naman. Kaya nga, sinasabi ko nga, hindi na ako makapag, memorize talaga. Hindi na re-retain. Dami siguro. Sa dami kasi ng iisip na dito sa Canada din pa. PR pa natin, guys. So, sabi ko talaga, wala na, Lord. Tigil na ako. Hindi na ako. Pero as I move along, as I move along sa exam guys, medyo nakakalma-kalma na ako kasi nga tinatawag ko lang si Lord pa always, ang niya Holy Spirit, Lord, ganyan. Tapos yung exam na namin, yung examination room, meron siyang yung may bintana siya. So, matatanaw ko yung sky. So, nasabi ni Lord, call upon the name of the Lord. Talaga, nagpo-pause talaga ako. Pause ako. Tawag lang sa Lord. Hindi naman sumigaw ha. Grabe naman sumigaw. Lord, help me. Sa mind ko lang ba, Lord, Holy Spirit, help me, be with me. I can't do this with my own strength, with my own wisdom, Lord, I can't do this. Help me. Lagi lang talaga akong nag-help me. Tapos, yun nga. Score ko guys is 67%. Passing is 60. Aanin mo ba yung sobra? Pare-parehas lang naman. Wala namang honor dito. Tapos, ang hiningi ko lang naman kay Lord is makapasa din ako. Pinasa ko ni Lord. Sobra pa, di ba? 67. Sobra na yun kung tutusin kasi mga questions talaga. Hay naku, hindi ko alam kung paano ko yun na ipasa. Si Lord na talaga yun. My own way. Eh, mag-iba talaga ating Panginoon guys. Manalig lang tayo. Chika lang tayo guys ha. So, lapit na ako matapos mag-ano. Yun lang muna ating vlog guys kasi after ko na mag-exam nagpunta ako sa aking car dealership. Nagpa-oil change. Dapat sana service 3 daw yung sana akin. Tapos syempre wala pa yung budget. Sabi ko, huwag muna service 3. Sabi niya, one time ka lang pwede mag-opt out not to do like kung ano talaga yung nakaano ng service, and then next time you'll be charged for a fee if you will not do yung halimbawa kung service fee ka dapat tapos service 1 lang napagawa mo, so hindi siya dapat ito talaga daw. And then they find out na parang ano ba yung may leak sa oil
oil something filter ko. Sabi daw. Baka siguro yun yung reason ba? Bakit at one point hindi umandar tapos naubusan yung aking ano ng gas. Hindi ko alam kung yun ba yung tatanungin ko. Hindi ko na yun naitanong kasi bangag nga ako guys. Hinala ko sa aking mind kasi naantok pa ako, wala akong tulog. At ito ba guys, nag-exam ako ng walang tulog. Pwede ba yun? Alam mo naman kung wala kang tulog, diba? Wala kang concentration. Grabe talaga. Amazing talaga sila. Dahil lang talaga yun sa kanya guys. Hindi dahil sa akin. Kung sa akin lang, wala yun. Bagsak ako. bagsak talaga ako. Kung ako lang yun. Thank God talaga ng aking Diyos ay si Lord kasi ano pa, siya may-ari ng lahat. Dapat sa kanya talaga, sa kanya ka talaga humingi ng wisdom. Siya may-ari ng lahat eh. Creation lang tayo. Kaya, ayan, thank you Lord. All for His glory talaga. Tapos ngayon lang ako, kanina pa ako, antok na ako guys. Antok na ako, pero yung body ko, hindi pa siya gustong ayaw pa niyang matulog. Pero yung lang very weak ng aking body. Pero akong mata, ayaw niya matulog. Bahala ko. Ayan. So, kakain sana kami ngayon sa ano ba yun? Sa Mexican chuba-chuchu. Kaso sabi ko, wag muna tayong lumabas. Kasi nga, celebratory. Sabi ko, wag muna tayong lumabas. Kasi pagod ako. Pagod ang aking katawan. Kasi nga, Friday, di ba, nagpa-leave ako Friday para sa exam. And then, nagpa-leave din ako today para sa exam. Tapos, Saturday, dapat supposedly gala. Gala ko yan, guys. But at least naman, ma-enjoy natin ang ating life. Walang nagawang gala. Kasi nga, nag-study lang. Sabi ko na lang kapal ko, hindi na tayo, tuloy, mag-ano lang. Buy ka na lang ng Jollibee. Ayoko kumain ng iba din ngayon. Gusto ko ng Jollibee na. Yeah. Ayan. Uy, ngit-ngit. Machika ko lang. So, I'm so happy talaga na tapos na tong exam na to. Kasi for yung mga last year lang ako nag-start ng, guys, ng pagsa-study. So, minsan may nasa-sacrifice tayong time or day na dapat sana magsaya tayo. Hoy, masaya. Sana tayo maging gumala or whatever. Hindi nagagawa kasi nga kailangan mag-study. Ngayon, para ako nabunutan talaga guys ng anong nabunot? Parang nabunutan talaga ako ng tinik ba na parang parang na-feel ko ba na free na ako, yung parang ganun, yung parang I'm so free na to do things na I want to do na kasi na parang nalagpasan ko na tong ito na hurdle kasi and then what makes me happy as well is besides being grateful sa Lord sa ginawa niya na favor, kasi favor lahat to pagkapasa ko, favor ni Lord yan, is an opportunity to me kasi may license, kundi pa pala, nakapasa tayo and then they will register me. So, syempre guys, it's a promotion to another position, and goal ko kasi maging manager. Promotion, and then, of course, salary, higher, increase of salary, para mabayan ng mga utang guys, mga credit cards na saksakan ng dami. Yay! So, isang hurdle na lang talaga yung hinihintay namin na ibigay ni Lord na ma-overcome din namin is yung PR na lang talaga kasi hanggang ngayon wala pa. But everything is by season naman So, alam kong in the right time ibibigay ni Lord yan. And I will hold on to His promise kasi ang Panginoon naman din na yan babago. Whatever He promised, He will give it. He will keep His promise. Basta maging faithful ka lang sa Kanya. Jollibee for the celebration overs.
Jollibee buckets, chicken bucket, and spaghetti pababa. Crave ko sa yung spaghetti. Puro lagi ni legs. Puro legs. Puro legs. Naisa ka tayo para sa mga. Napatay sa gitga. Asan na yung mga? Ayan. Ito lang tarong halo. Kain! Limited servings po ng panglos. May ba? Gusto mo pinod. Salamat ta. Salamat kinakapasar. Salamat po. Crave na kami spaghetti. Isa kay nga nila lang akong gipalit. Murag yapon teknikawon sa gawa sa presyo, no? Ay, may tatay ba? Ano ba itong spaghetti sa Pilipino? Yes, apa na eh. Chicken, mula giming ako silang chicken. Makilabot sa coke ako, anong repeat. No. Ayan, ayan na. Salami pa rin sa sushi, boss. Hindi. Ano ba yung mga parang sa tagisa? Pero lang mo ng squad. Pinas. Mas lasa sa Pinas, no? No? 어두운 밤의 어둠 속에서 나는 너를 찾았다 너의 사랑이 나를 감싸고 있어 마치 맑은 공기 같아 바람 속에 속삭여 그것들은 너의 이름을 메아리치고 있다 심장이 뛸 때마다 타오르는 걸 느낄 수 있어 사랑이 공기 속에서 피어나면 이것은 비교를 되없는 느낌이다 마치 선율처럼 가볍고 희귀하다 우리 사랑은 영원히 거기 시련과 눈물 끝에 우리는 꿋꿋이 서 있었다 네가 내 곁에 있어 난 내가 어디에 속하는지 알아 너의 눈에는 별이 한 줄로 서 있는 것을 보았다 Sa ilang buwan. Yung Mga fire. direct sa prano. 너와 나 둘이서 웃음 짓는 네 얼굴 내 마음이 꽃이 펴 Nalitan na, no? 좋아서 그래 수줍은 고백할래 네 눈빛에 반짝여 달라줘 내 Sulit. 진심을 나의 마음 Busog. 받아줘 Bulok yung siyan. 내게 Ito yung pag-cook. Patay sa ito. Nagpilin mo ba yun ko? 달콤한 사랑을 너와 나 함께 Bukan ito na ganyan. Bukan na. 달콤한 이 순간 영원히 간직할래 Sakta, din na kami, no? Sakta. Nagpilin lang ako ito. Bitter but don't last. It means choosing faithfulness over comfort, truth over popularity, holiness over compromise. It means following God, even when it costs something, maybe everything. Sometimes sacrifice means walking away from a lucrative career to step into ministry. Sometimes it means forgiving someone who never apologized. Sometimes it means choosing purity in a world that mocks it. Sometimes it means trusting God with your future when you have no clue what comes next.
But here's the beautiful part. God never asks you to lay something down without the intention of lifting something better in its place. Abraham didn't walk down that mountain empty-handed. God provided a ram in the thicket. Isaac was spared. The covenant was confirmed. And Abraham discovered something deeper about God. He is Jehovah Jireh, the God who provides. Whatever you sacrifice for God, your time, your energy, your comfort, your plans, you can be sure of this. God sees it, He honors it, and He never forgets it. Jesus Himself said, "Whoever loses their life for my sake will find it." Sacrifice is not loss in the kingdom of God. It's an exchange. You give God your ashes and He gives you beauty. You give Him your brokenness and He gives you healing. You give Him your dreams and He gives you a calling. You give Him your life and He gives you eternity. So the next time you hear the word sacrifice, don't think of what you're losing. Think of what God is shaping. Think of what He's building in you. Think of how close He draws to a heart that holds nothing back. Because true sacrifice isn't just about giving something up. It's about giving yourself completely to the one who gave everything for you. Now let's take a moment to pray together. Lord Jesus, thank you for showing us what perfect love truly looks like. Not love in words only, but love in action. Love that stepped down from heaven's throne. Love that clothed itself in flesh.